pang umaga, 7.30 to 8, Monday up to Friday. Uh, dito sa DWBL, 1242 kHz. Sa akin pong Facebook page, hanapin niyo yung Patnubay sa Kalusugan. Patnubay sa Kalusugan para mapanood nyo ako sa ating Facebook. Kayong mga nakikinig sa radyo ngayon, 7.30 to 8 ng umaga, Monday up to Friday. At ganun din po sa aking YouTube channel, hanapin nyo yung pangalang Rose Alfonso, i-click yung subscribe para mapanood niyo yung topic na gusto niyo at para balik-aralan niyo yung mga tips na sinasabi ko. Uh, ako po ay si Ma'am Rose, isang health educator, member ng KBP, kapisana ng mga broadcasters sa Pilipinas. Hindi po ako medical doctor. Ako po ay nagtapos ng Bachelor's of Education degree, nagpatuloy mag-aral ng public health at nag-aral ng natural medicine kay Dr. Bernard Jensen, yun ang aking mentor sa International Institute of Health sa Escondido, San Diego, California. Nag-attend din po ako ng seminar ng National Medicine sa Weimar Institute sa Sacramento, California at ganoon din sa School Alternative Medicine sa Palm Spring, Palm Spring, California din po. Ang layunin ko ay mabuksan niyang yung kaisipan kung paano ingatan ng ating sarili. Ang aking pong advice, anumang sakit merong tayo, ugaliin po nating magpakonsulta sa doktor. Huwag tayong matatakot at sundin ang kanilang payo, ano man ang kanilang medication, inumin natin para sa ikabubuti natin. Ako naman po ay sumusuporta kung paano alagaan. Meron tayong malaking contribution sa pag-aalaga sa ating katawan. Prevention is better than cure. So, we need education more than medication. Kaya po, magbasa tayo ng mga libro para tayo merong guide kung paano alagaan ang ating sarili kaya nire-recommend ako yung tatlong libro panggagamot sa pamamagitan ng tubig Healing Wonders of Water 775 to mga makabagong information ito pong Health and Home Magazine ito po ay 1,500 at saka yung Natural Remedies Encyclopedia, makapal na lib libro ito po yung uh, naglalaman nito ng mga 11,000 natural remedies mga 730 diseases ang laman nito hard book mayroong 839 pages sa panahon po ng emergency biglang may na aksidente natake sa puso may cardiac arrest na stroke na laso na balian ng buto mayroong inaapoy ng lagnat nagsusukat ay nakalunok na matigas na bagay yung mga bata no na Man nagdideliryo'n -de suka sukatain ano dapat yung gawin kaya nga po, ang immediate action ang kailangan. Eh, kung wala kang alam, matataranta ka, mamamatay ang pasyente, dead on arrival siya. So, yan po ang purpose ko, matulungan ko kayo, mabuksan ang kaisipan natin kung paano alagaan ang ating sarili. At uh, ito nga po, kaya ko nagbibigay sa inyo lang lecture araw-araw, tulad po ng isang listener natin, si Divine. Nagtanong po si Divine, sabi niya, Doc, good morning, worry po ako sa sister ko, six months na po siyang pregnant tapos ang baba ng BP niya 89 over 69 po uh, nagte take naman siya ng ferrous sulfate ano po ba dapat itake niya dok ano dapat kainin niya need ko po yung advice niya dok thank, thank you sabi niya alam niyo po ba nung epekto sa buntis ang blood pressure pag pregnant ka ang doktor at mga nurse chinecheck palagi pag meron kang prenatal visit. Diba? Kasi ang blood pressure, ito yung puwersa ng ating ng dugo sa mga daluyan ng ating dugat, ugat, pag pinupush ni, tinutulak nila yung dugo, habang ang puso ay nagbobomba ng dugo sa buong katawan natin. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, maaring ito ay dahil din sa mga you feel excited or nervous, pwedeng tumaas or bumaba. Ang blood pressure reading po, importante ito sa kalusugan ng nagdadalang tao at ng baby niya. Merong pagbabago sa katawan ng tao pagka siya ay buntis, lalo na ang kanyang blood pressure. Siyempre, daladala yung baby, yung circulatory system, ay pwedeng mag-expand agad-agad na pwedeng mag-drop ang kanyang blood pressure. Alam mo, ang, ang blood pressure within 24 weeks of pregnancy, mababa ang blood pressure nila with uh, sa loob ng 24 weeks ang bata. Ngayon, uh, pagka naman po pag the last 3 months ng pregnancy, tumatas na yung blood pressure nila. Maraming factors bakit bumababa ang presyon ng buntis. Una, kulang ka sa tubig. Kaya dapat, para hindi bumaba ang presyon ng iyong dugo, uminom ka ng tubig. Pag nauhaw ka, inom ka ng tubig. Pag mo sa umaga, isa, dalawang basong tubig. Huwag ka, ka masyadong mahilig sa maalat. Kasi pag marami kang ka tubig na iniinom, tapos mahilig ka sa maalat, mamanasing ka. Kaya kailangan, ikaw ay, uh, inom ka ng tubig, pero lesser mo yung salt, no? At saka, misang kaya bumaba ang presyo ng dugo mo, anemic ka, mababa ang dugo, ma ang, ma ang, ang red blood cells mo, ay, bababa ang bilang. O hindi mo alam, merong internal bleeding, kaya bumaba ang blood pressure or sa matagalang bed rest, yung patagalang nakahiga lang, no? O meron mga certain medication na binibigay ang doktor kaya nagpapababa, na bumababa ang blood pressure o maaring merong heart condition. Ipa-check mo yung heart condition ng kapatid mo, baka may problema siya sa puso kaya mababa ang presyo ng kanyang dugo. Or meron mga endocrine disorder, katulad halimbawa, meron po kasing babae pagkabuntis, nagiging diabetes. I-check mo, baka tumatas ang blood sugar niya. Or kaya, bumababa o tumatas ang blood sugar, apektado yung blood pressure. Or kaya, merong hidden uh, problem sa thyroid. Ipa-check mo rin kung may meron siyang thyroid disorder, kaya bumababa ang kanyang blood pressure. no Or meron siyang nakatagong impesyon. May UTI siya, hindi mo lang nakatago sa katawan niya, na may infection siya kasi pag may impeksyon bumababa po ang pressure ng dugo or nutritional deficiencies or allergic reaction, no? Ah, uh, ano paano po may alam mo ang normal blood pressure ng buntis? 120 over 80. Yeah, yung systolic niya 120 ang diastolic ay yung lower number, 80. Pero pagka bumaba ng 90 over 60, yun na po ang ano ang low blood 90 over 60 ang mababa pero yung kapatid mo ang blood pressure niya ano sabi 89 over 69 eh dito 90 no kaya ngayon po uh, ito pong mga taong merong low blood pressure dapat alamin mo kung ano yung nararamdaman niya kung low blood wala naman siya nararamdaman eh, wag siya masyadong mabahala pero kung meron siyang manifestation ng pagka, sobrang pagbaba ng blood pressure mo, maging alerto ka. Bago tayo magpatuloy, paalala mo na sa ating mga supplement. Alam niyo po, ang akin nire-recommenda, mag-take tayo ng vitamin C. Ito po ay uh, protection as uh, uh, pampalakas ng ating immune system. Ang vitamin C kasi, nag-i-increase ito ng production ng infection-fighting white blood cells. 'Yun uh, 'di ba ang ating immune system, yung kanilang panlaban sa sakit, yung ating white blood cells, the soldiers of the body. Meron tayong antibodies. Uh, pagka meron tayong vitamin C, tumataas yung level ng interferon. eto yung antibody na pumapatay sa mikrobyo Kaya pag kulang tayo sa vitamin C, madali tayong mahawaan ng sakit. Lalo pag buntis ka, eh meron kang vitamin C para malakas ang immune system mo, hindi ka mahawaan ng sakit at saka yung vitamin C nariridus ang panib sa cardiovascular disease kasi pagka laging tumatas ang BP uh, banat, sige nag-contract nag yung ating mga ugat maring iimpis o umbok, puputok para manatili ang tibay ng ugat natin magtake ang vitamin C lalo na po yung mga varicose vein parang spider web nakalagay dyan no? para hindi ganun din po yung almoranas pag may almoranas ka, may varicose vein ka mahina ang mga ugat mo. Kaya kailangan mag-vitamin C ka. Alam mo, ang kailangan po natin ay 1,000-2,000 mg a day. ah, uh, ito po ay protection sa cellula natin sa mga harmful molecule. Tinatawag natin free radical. Itong free radical, dito nang gagaling yung cancer, yung mga malalang karamdaman. So, isang powerful antioxidant ang kailangan natin para labanan yung free radical. So, ngayon, ito pong free radical na to, ay uh, sila, sila po ang pinagagalingan ng cancer. Kaya ngayon, kailangan po natin ng vitamin C. Ito yung powerful anti-cancer anti agent at nagpiprevent ng katarata glaucoma ang vitamin C. So, bumili po kayo. Ang vitamin C na may bibili nyo sa patnubay sa 1,000 mg ang isa. Twice a day ang inom po nyo. Ang isa pang supplement, yung lecithin. Alam mo, ang utak natin, pagka nagkakaedad, nagsisimula ng ma-deteriorate. Mahina na ating memorya, mainitin ang ulo, madaling magalit, nagbabago ng na yung ugali natin. So, yung lecithin, ito po ay ano, uh, powerful supplement sa utak. Ito yung natural source ng kulin, ang lecithin, para mag-boost ang ating memory. Ito po yung ginagamot, ginagamit sa mga mayroong dementia or Alzheimer's disease kung mabaga, para ma-improve ang ating memory, you must sluggish mind. Ito pong lecithin, nagpo-produce siya ng, meron siyang ingredients para mag-produce ka ng neurotransmitter na acetylcholine. Ito yung, ito yung responsible sa memory storage and retrieval. At ito pong composition ng ating brain, 30% ay lecithin. Para lalong mas effective ang lecithin, pag gising mo sa umaga, inom ka kagad ng dalawang basong tubig hanggang tatlong basong tubig pag kulang ka sa tubig, matutuyo ang ka ng utak, wala uh, walang epekto yung lecithin mo. Kailangan minum ka ng tubig at nag exercise ka. Kasi pag uh, nag exercise ka, 30 minutes every morning, 30 to 45 hanggang 1 hour, tapos mo inom tubig, mag jogging ka, mag exercise ka, bumibilis ang circulation ng dugo at napipid yung brain mo. Kaya yung lecithin, mas magiging effective ka at anti-aging pa yun. Ha? Yan ang sekreto. Ah, uh, bumili po kayo ng lecithin sa ating uh, uh, patnubay sa husugan sa Lagman Building. Ang isa pong botino ay 650, 100 ang laman Ang inumon noon twice a day magat at gabi. Yung vitamin C natin, yung po ay 100 din ng tablet, twice a day din po 'yan, 750 lang 'yon. Meron pa tayong isang supplement, yung Super B Complex, yung Super B Complex tablet combination ng 8 different vitamins, B complex compound supplement, ah uh, ito po yung nakaka-reduce ng stress pagka tayo po inah inaharap natin yung anxiety, pagkabalisa, sobrang problema, di ka mahatulog para makalmante ang ating utak, magteka ng super B complex para yung food mo ma-convert into energy para magkaroon ng normal function ng nervous system mo, anti-stress vitamins ito at involved ito sa energy production at nagme-maintain yung kalusugan ng nerve ng mata, nerve sa hair, sa skin, sa atay mo for proper brain function. At available po ito sa atin sa Lagman Building. Pag pumunta po kayo sa Lagman Building, sa lang kayo ng LRT. Paba kayo sa Blumentritt LRT Station. Nasa kanto lang yung Lagman Building. Nandun po yung ating security guard, si Mongos. Hanapin nyo siya doon, Sunday up to Friday, open po yon at bubuksan niya yung office para bil pagbilhan kayo ng ating mga produkto. O kaya, pwede kayo mag-message sa akin sa Facebook page ko. Mag-message kayo doon, tulad si Vicky, nag-message siya, pinatapik sa akin itong tungkol sa low blood ng kanyang kapatid. Nagbibigay ako ng payo at kung may mga order, doon na po sinasabit. And then, dinideliver po sa LBC kung ah, uh, hindi kayo makapunta sa Lagman Building. Okay, ang sabi po, generally, ang low blood pressure, ano po ba ang danger ng low blood pressure during pregnancy? Ito po, ang pag, ito po, merong serious na pagkabigla nag-drop ang blood pressure. Ito life-threatening pag masyadong bumaba ang presyo ng, presyo ng dugo. Kasi pwedeng bumagsak, mahimatay ka, or makara ng organ damage or masyak ka pagka masyadong bumaba ang presyo ng iyon dugo. Karamihan po ng low blood pressure, ito yung sign ng ectopic pregnancy. Ibig sabihin, yung fertilized egg uh, na implant outside ng uterus ng babae. Kaya mga 6 months yun. Kaya maaring sign ng ectopic pregnancy, kaya bumababa ang, ang blood pressure. Ipacheck nyo po, no? Ang, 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 blood pressure ba apektado yung bata? Marami silang research nakita uh, ang ano yung yung high blood pressure during pregnancy talagang apektado yung bata. Ganon din po yung low blood pressure. Kaya sinas kaya minsan yung mga mga low blood pressure nakita pag palaging low blood ka nagkakaroon ka ng stillbirth at ang bata ay mababa yung weight nila kaya ang prenatal ay uh, ano po, uh, help ng ng buntis na babae ay napakahalaga. Kaya po ang simptoma po ng low blood, madali kang mahilo, parang walang laman yung ulo mo, magaan, lalo kung nakatayo ka, madali kang himatayin, nasusuka ka, madali kang mapagod at nagbablard, naglalabo ang mata mo at meron kang unusual na pagkauhaw, at saka malagkit ang pawis mo, maputla ka at lamig lamig ng balat mo. Mabilis at very shallow ang paghinga mo at nawawalan ka ng concentration, nagiging makakalimutin ka. So kailangan magpa-check up ka sa doktor mo. Kaya ang diagnosis po ng low blood is simply lang magpakuha ka lang ng BP mo, no? Kaya po ang test na to, piniferform sa doctor's office, Meron silang mga device para sukatin ang blood pressure nyo. Meron pong mga, usually pagka low blood, no, hindi nagka, nagbibigay ng medication ng doktor. Kaya po ngayon, uh, kasi pagdating ng the last 3 months ng pagbubuntis mo, kusang tatas yung blood pressure mo. Kaya nga po ang usual simptoma ng low blood, pagkahilo. Kaya ang gawin mo, pag nakaupo ka, wigla, wag kang biglang tatayo. Kung nakatayo ka, wag kang biglang uupo. Kung nakahiga ka, huwag kang biglang tatayo, mahilo ka. Kaya kailangan, uh, huwag ka naman masyadong nakatayo ng matagal na panahon. Lalo na po yung mga nagtatrabaho, yung mga buntis na nanay, nagtatrabaho sila. Lalo na po sa mga grocery, na doon sila sa pag nagbabayad ka, di ba? Yung kahera, mga, mga sales lady, buntis pa rin sila. Eh maghapong nakatayo, plano pag buntis ka iwasan mo yan uh, maya maya dapat nakaupo ka kabain ka ng maliliit na subo pero several times a day huwag kang magpapagutom huwag kang mag maliligo ng hot shower pag low blood ka huwag kang ka iinom ng, ng sobrang sobrang tubig o konting konting tubig moderate lang magsuot ka ng damit na maluwag kasi maraming buntis ang higpit-higpit ng damit nila. Pero fit na fit ang damit. Hindi dapat ganon. Pagkabuntis ka, kailangan maluwag ang damit mo. Alam mo, merong reflex points sa mga low blood. Ano gagawin mo? Anong pipindutin mo pagka low blood ka? Okay, ito. Bago po natin ituloy yun, paalala mo na po, uh, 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 paalala mo na sa acting activated charcoal. Ang activated charcoal, ito isang potent natural treatment ginagamit para matrap yung toxin at chemical sa katawan. Inaalaw po ng activated charcoal, ma-flush out sa katawan mo yung mga toxin at para hindi ta muling ma-absorb ng ating katawan. Very safe and very effective treatment sa poisoning and drug overdose activated charcoal. Pag na-poison ka, inong ka kagad ng activated charcoal pag na-overdose ka sa drugs, tapos yung mga nagpaparehab na mga pinagbabawal na gamot, mag-inom ka ng activated charcoal. Nakakalis ito pag kinakabag ka, punong-puno ng hangin ang tiyan mo, kumukulo ang tiyan mo, sinisik murakat rakat, mapait ang panlasa mo, at naka-hyperacidic ka, tapos dighay ka ng dighay, inom ka ng activated charcoal. Pag kasi mo na pag kumain ka ay bigla kang nahilo, nanikipan dibdib, bigla hinika na mantal na allergy na mula inom ka kagad ng activated charcoal kasi po ang activated charcoal nagtitreat ng poisoning at nag-aalis ng mga toxin ito po pag ito po kung activated charcoal ayon sa pag-aaral nariridus ang blood alcohol concentration kaya nagpiprevent ito ng hangover pag minom ka pa ng charcoal pa ng panang alak hindi ka malalasing kasi nga po activated charcoal binababa ang concentration ng alcohol sa dugo mo. Kaya nga po, di diba, sa mga water filtration system, uh, ito po ay ano, uh, uh, maganda na, na yung charcoal lang ginagamit. Di ba? Uh, nagtatrap ito ng mga viruses, bacteria, uh, hard water, mineral. Nagpe-prevent din ng bad breath ang activated charcoal. Ito rin po ay sabi, pang-prevent ng tetano, dog bite, pagkakinagat ka ng aso, pusa, o nasugatan ka to prevent tetano, yung sugat mo, sabunin mong mabuti ng tubig at sabon, tapos lagyan mo ng charcoal powder yung, yung sugat, tapos uminom ka ng charcoal, tatlo hanggang anim, malaking tulong itong magagawa sa inyo. No? Ho. Kaya ngayon, uh, dito po meron si Shoni Repugio, ano daw po yung maganda sa mga muscle pain at lamig sa katawan? Inom ka ng tubig na mainit, maligo ka ng hot water, tanggal ang mga muscle pain mo, tapos ibabad mo yung paa mo sa hot water, init na tubig na kaya mong tiisin. Ha? Okay? Uh, at ito pong activated charcoal na to, kailangan uminom kayo ng maraming tubig. 12 to 16 glasses of water. Importante, mag-consume ka ng maraming tubig pag umiinom ka ng activated charcoal para matulungan mong ma-flush out yung toxin at ma-prevent din ang constipation. Kaya maganda magkaroon kayo ng activated charcoal sa bahay nyo in case of emergency, magagamit nyo po ito. No? Uh, ang isang bote po ng active activated charcoal ay 100 capsules, 450 pesos po yan. Meron man tayong isang klase ng oil. Uh, masakit ang katawan mo. Meron ka muscular pain. Nanlalamig ka. So, magpahid ka ng Sanchera oil. Magandang pang-haplas ito sa katawan mo. Matatanggal ang sakit ng katawan mo. Yung arthritis mo, yung pulikat sa muscle mo, yung rayuma mo, haplos mo sa masakit na katawan mo. Pagka masakit ang ulo mo, nagbabara ilong mo, nahihilo ka, uh, if, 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 pata ka sa kamay, tapos itukop mo yan sa ilong mo, langhapin mo, tanggal ang sakit ng ulo mo, bara na ilong, pampatulog po yan. Pag sinisikmura ka, ipahid mo, sakit ng dibdib mo, giginhawang paghinga mo, pwede ka makatulog, uh, i-massage mo sa katawan mo, pampatulog po yan. Maganda yan sa mga merong barcus vein, pinupulikat. Maganda rin yan sa mga patay na kuko, sa mga eczema, allergy, sakit sa balat. Kinagat ka ng insekto, tas na ka, pahit mo ng sanchera, tanggal ang kate, at hindi ka kakagati ng lamok pagka inalagay mo sa bal balat mo. Tapos yung kuto at lisa, i-massage mo sa anit mo, mamamatay yung kuto at lisa maganda po yan sa mga bata. Ano ho? Okay, available po yan sa Patnubay sa Kalusugan, sa Lagman Building. Uh, kung kayo naman po ay walang time pumunta dun, pa-deliver nyo lang, lang sa LBC. Ito po yung reflex points sa mga low blood. Papindot mo ang gitna ng talampakan mo. Pag mababa, masyadong BP mo. Tapos, yung hinlalaki mo, imamasage yan. Tapos, yung sa may batok mo, sa ilalim ng ito sa may puno ng iyong bungo sa ilalim isil i-massage mo ng sansiera oil tapos uh, langhapin mo yung sansiera oil pagkatapos nyo yun, yung uka dito sa ilalim ng ilong mo sa gitna pindutin mo yan malaking tulong na magagawa ito sa kalusugan mo no kaya nga po ito um, uh, uh, exercise dapat na ano mong exercise na nakahiga siya Uh, itaas ang mga paa. I-bike. Magba, parang nagba-bike siya. I, yun ang gagawin mo. Itaas ang kanyang mga paa. Habang nakahiga, nage-exercise. Habang nakahiga, nage-exercise. Nakatihaya. Tapos itaas niya yung paa niya. Tapos yung anong pwersa na nagba-bike siya. Kaya ganon. No? Tsaka pumunta siya sa mahangin na lugar. Huwag magpuyat at magpagod. Yan po ang maganda sa mga may low blood. Kailangan kailangan po alam nyo, tandaan nyo po, pagka low blood ka, pagkatapos mo naman anak magiging normal naman ang blood pressure mo. Kaya kung nakakaranas po kayo ng ganito, ng low blood, huwag po kayo magpapagutong, kumain kayo ng frutas at gulay, at malaking tulong itong magagawa sa inyo. Okay, wala na rin po tayo ng oras para sa ating paglilingkod sa inyo. Uh, nais ko po sa inyo ngayon, na food for thoughts muna natin. Psalms 39, verse 1. Sabi nga sa verse 39, verse 1, uh, aking sinabi ako ay mag-ingat sa inyong mga lakad. Huwag kayong magkasala sa akin nila. Ito po, no, sabi sa Psalms 39, verse 1, I will be careful about what I say. I will not let my tongue cause me to sin. I will keep my mouth closed when I am around with wicked people. Huwag kang magsasalita ano lahat naman tayo may problem, di ba? Problema sa pera, problema sa pamilya. Eh, kristyano ka. Naniniwala ka sa Diyos. May pananampalataya ka. Huwag kang magsasalita ng negative sa mga tao na nakapaligid na hindi naniniwala sa Diyos. Kalimbawa, sasabihin mo, ay, iyon lang naman ang hinihintay ng mga hindi nagtitiwala sa Diyos eh. O, tignan mo yun, no? Nung magsimula siya naging Christian, nagkamalas-malas na yung buhay niya. Yan ba yung Kristiyano? O mangyayari, nare-reject lalo ang Diyos. nare justify ng mga taong makasalanan, yung hindi nila pagliliko sa Diyos. Kaya sinasabi niya na, kaya ako ngayon, ako nga magsimba, yan nga nangyayari. Simba ka ng simba, tapos tingnan mo, yung anak niya na-rape. Yung asawa niya na wala ng trabaho, tapos nasunugan sila. So gina justify mo yung mga tao na ano na natumatalikod sa. Meron silang ebidensya na ano na makita nila na you are in trouble. Kaya sabi po ni David, I will be careful about what I say. I will not let my tongue cause me to sin. Huwag kang mag-complain kahit nangyayari sa iyo, di ba? Minsan, uh, pino mo pa sa Facebook yung ano, yung mga problem mo. Eh Christian kay sabi mo, I feel depressed, I feel lonely. Ah, uh, ganon. Uh, lagi mo, laging negative ang sinasabi mo. Kaya marami po, kasi ang Panginoon, inaalaw niya yung mga suffering sa buhay. Meron tayong mga financial issues, meron tayong grief and sorrow. Pero, ibig sabihin nito, wag natin suportahan ng wickedness ng ibang tao. Kailangan, wag natin sirain ng Diyos. Kailangan ang sabi ng ganon, uh, you have to close your mouth lagi mong sinasabi na praise the Lord. Katulad po na ano, meron pong isang isang babae na matanda siya na lagi siyang nagpepray. Uh, nagpe-pray. Sabi niya gano'n, lagi, pa, lagi yang gano'n. Praise the Lord! Lagi yung sinasabi. Praise the Lord! Sabi nung kapitbahay niya. Bakit ba itong matandang babae na to Praise the Lord ng praise the Lord. Eh, wala siyang, wala siyang anak. Wala naman siyang makain pinapabaya na siya ng Diyos. Tapos, samantalang ako, hindi naman ako pala simba. May kotse ako, may hanap buhay ako, marami akong pagkain. Eh siya, praise the Lord and praise the Lord. Paano siya kakain? Sabi nga na, ano, no, Eh, problema na ng Diyos yun. Di na na niya problema yon. So, pero itong babae na to, lagi niya sinasabi, praise the Lord siya ng praise the Lord. Ano man ang mangyari sa buhay niya, praise the Lord ng praise the Lord siya. Na isang beses, ay ang sabi ng kapitbahay, naawa naman siya uh, nung naggrocery siya, bumili siya ng sobra-sobra. Tapos yung supot ng grocery, iniwan niya sa pintuan. Nung paglabas ng matandang babae, may nakita siyang ano, yung supot. Tapos nung binuksan niya, may pagkain. Tapos sumigaw siya ng malakas. Sabi niya, praise the Lord. God is good all the time. Sabi niya ganun meron akong pagkait. Oh, thank you, Lord. Sabi nga nun. Tapos, sumigaw yung ano, kapitbahay niya. Hoy! Sabi niya ganun. Praise the Lord ka ng praise the Lord yan. Hindi naman ang Diyos mo nagbigay niyan. Ako ang nagbigay niyan, hindi yung praise the Lord mo. Sabi niya ganun. Tapos, sumigaw na naman yung babae. Oh, God! Sabi niya, praise the Lord. Sabi niya ganun. Kahit na demonyo, ginagamit mo para magkaran ako ng pagkain. Sabi niya ganun. Ibig sabihin, yung nanunokso sa kanya, eh, demonyo yun. Eh, kahit daw demonyo, ay ginamit sa kanya para bigyan siya ng pera. So, I praise you, Lord, kahit na demonyo, ginagamit mo para bigyan mo ako ng pagkain. Alam mo, ah, uh, ito po, ay isang kwento lang, no? Pero, ang sabi nga, itong babae na to, marami siyang suffering, ah, uh, hindi siya, wala siyang anak, nag-isa siya, hindi alam kung paano buhay ng kanyang sarili, pero, he keep on praising the Lord. Alam mo ang Panginoon sa mga tao may merong pananampalatay sa kanya at umaasa sa kanya kailanman ay hindi mapapahiya. Kaya keep on asking the Lord, keep on praying, keep on uh, glorifying God. Wala kaya sabi nga po ni Apostle Pablo, pinupuri ko ang Diyos, I learned to be satisfied sa lahat ng nangyayari sa buhay ko. Meron o wala, satisfied ako. Masaya o malungkot, satisfied ako maraming mga tao na sila po ay malungkot kasi hindi sila naging natutong kontento sa buhay nila. Bo, may pera silang ano, sampung piso. Hindi sila kontento. Kahit nabigyan pa sila ng milyon, hindi sila kontento. Kaya importante sa buhay natin, learn to be satisfied ano man ang mangyari sa'yo. God is good all the time. All the time, God is good. God knows what is your need. God always provide. Lagi siya nagpo-provide ibinibigay niya sa atin yung ayon sa ating pangangailangan. Tayo kanyang anak, alam niya ang sukat ng ating pangangailangan. Magandang umaga po, ako po si Ma'am Rosa nagpapaalam na ang pagpapala patubay ng Diyos sa sumaten sa buong maghapon. Magandang magandang umaga maga po sa inyong lahat.